Hi mga Pearl! I am Jeremy Ragumlay and welcome to my channel. So for today, makadto ta karon sa sentro sa poblasyon sa Claveria. Specifically dito sa simbahan sa Glorious Advent Christian Church. So na kay pronounce no. Mag-appeal ta fellowship karon. Kaning fellowship is invited ang tibuok Claveria district ng mga churches, Advent Christian churches. Tuwa na siguro ako mga kaob nito yung people nag-una na kaya ako nagpulolay ko kay alang ako mata nabilan ko o edit ang mga videos o uban pa. So muapas na dito karon mag-appeal ta og fellowship. See you later. A few moments later.
Hey girl, I think I heard that you're a broken-hearted man. You know, girl, sorry ha. Ito, all I can give you advice is that, what's it again? Well, the love of Jesus is sweet and marvelous. The love of Jesus is sweet and marvelous. Oh, wonderful love! Higher than the sky, deeper than ocean, wider than the skies. Oh, wonderful. Wider than the universe, palas mo rin ha. Wala yan. Isa kaya rin ha? Ay, problema? Nahanap di ba dagan. Buma. Abi mo sis. Kung ikaw ang problema, sulti siya. Kung ikaw may kabalang, sulti siya. Ano ba yan? Sulti ka niya. Ano yung bagantos, isubit ka niya ka. Yes, hindi siya butang at hindi niya makita ang talagang yung bagantos. Sulti nga ikaw sis. Ang tanang ay galubagan ng Jesus, kasi siya ang Diyos sa panalangin. Bumpa niya may pagkabalhin. Sa panalangin, ipagkabay pagkabaling, sa Diyos na tinunggan sa anak. 1, 2, 3, go! Ng Diyos sa panalangin, ipagkabay pagkabaling, sa Diyos na tinunggan sa anak. Pagkampo mo. Oh, ano siya? Kapag gusto siya sa tawag ko, birthday, malaki ko lang ang kapitalato, ang mga abot eh. Gusto siya di ko kumain. Grabe.